Hello guys! Kumusta po kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at welcome back sa ating reaction video. Na-miss ko na kasing gumawa ng reaction video guys, gaya ng mga ginagawa ko noon. So, dito kasi sa nursing home guys at yung room namin dito lang magkatabi ng mga pasyente kaya maririnig mo yung mga iyakan ng mga pasyente dyan at nahihiya naman ako na gumawa ko ng video na napakaingay. So, sa lahat pala ng mga nag-request ng mga reaction video na nag-comment sa comment section ng ating mga uploads, sorry po talaga na hindi ko nagawaan po ng reaction video yun dahil ano po, yun nga, yung oras natin at minsan ako nagagawa ng reaction video pag walang nag-iingay. Gaya ngayon, bigla lang yun. Kung maririnig nyo, may mag-iingay dyan sa labas. So ngayon guys, ay mag-reaction video ako doon sa video ni Yel Sison na doon sa itong part na to. Although mahaba tong video niya, pero ito guys, 2 minutes lang to ang kinuha ko dahil ito yung gusto kong i-react. Ito yung part na gusto kong i-react. So, let's go! So ito yung ano guys, yung pinakaunang part nito yung sinasabi niya. Ito yung pinaka-importante sa kanya. Para sa kanya, ito yung bagay na napaka-importante, yung respect and trust. Lalong-lalo na sa family at yung sinabi niya nga, sa darating na future partner niya na yung respect talaga is 100% talaga yun na yun yung respect. Dahil pag mahal mo, andoon yung respect talaga guys, ang napaka-important. Ayaw ko sa nagtanong. Okay, number? Ang ano ni Yel mo? Sino ba last na natin yung tanong kasi medyo ang haba na? Siguro sa susunod, sasagutin ko din yung mga tanong. So last number, sorry? 7. Tanong niyo sa akin, good morning po Ate Yel, have a great day ahead. Ang tanong niyo po is, ano po yung hardest battle mo this year na na-overcome po at paano po nalang kasal? Tanong niyo po pa rin, karami ka lang nila wala lang po. But, everyday kasi wala, so meron tayong mga battle na kahit mali po siya or wala, marami tayong battle na kinakaharap. Ano ba yung artist? Pag-isip pa, no? Wait lang. Parang dinictate pa ng mama niya. Kasi yung mama, yung kasi yung nag-video sa kanya, guys. Yung mama niya. And parang dinictate pa ng mama niya na kung ano yung hardest battle niya this year. Hardest battle na napagdaanan ko ngayon, taon, ay sirba ba ng last week? Yung breakup ko siguro. Kasi it was unexpected and I wasn't ready for it. Pero kinahaya siya. I mean, kinahaya ko siya. And siguro hindi ko siya malalampasan, hindi ko siya ma-overcome. Yung battle na yun, kung walang tulog na friends, ng family, and kayo, ano nga, prayers, yun talaga yung importante. Huwag mo kalimutan yung dasal every time na may problem ka. Kahit wala kang problem, kailangan mo magdasal, don't forget to pray. So yun guys, yun yung pinaka-hardest battle experience ni Yel, ni Miss Yel this year, yung breakup nila ni Kalinga Brab. Dahil napakasakit, napaka-hard talaga yun guys, yung nangyari na yun. Dahil sa 7 years niyo, okay pa siguro, i-refresh natin ng konti. Okay pa siguro guys, no? Yung, magsabi si Kalinga Brab na break muna tayo or pahinga muna tayo, call off muna tayo dahil gusto kong magpahinga or nawalan na ba siya ng gana, hindi na niya love. Okay lang siguro yun guys, mas medyo ma-relax-relax ka pa nun. Hindi pa ganun ka sakit, hindi pa ganun ka hard yung naramdaman mo. Pero yung mangyari na break, yun yung sinabing mag-break, tapos meron na agad na pinakita na kasama niya sa bahay. For me lang guys, yun yung masakit na masakit dahil yun nga, yung sinasabi ko na matatanggap ko kung sinabi mo na break muna tayo. At wala akong nakikita agad na sinama mo agad yan at nagladlad agad kayo. Para sa akin lang to guys, dahil yun nga, sinasabi ni Yel, respect is the best importance para sa kanya dahil kung time na yun no guys, kung talagang nagrespeto ka sa kanya, alam mo naman nasasaktan siya, napakasakit yung nangyari sa kanya. Dapat, in my own opinion guys, dapat huwag mo na niya nilabas yung kapalit ni Yel dahil sobrang sakit. Parang durog na durog, hindi lang 3 times, 4 times na durog ako, kundi durog na durog. At sinabi pa ni Rob doon sa vlog niya na ayun nga, yung wala kay Yel, yung, may hinahanap siya na wala kay Yel at nakita niya doon sa bago at yun yung nakakagusto siya. Yun yan, durog na naman si Yel doon. Kaya napaka-hard experience niya yun guys. Yun yung best memories niya this year, 2021. Kaya sa mga nagsuporta kay Yel, sa mga friends, family, una sa family talaga niya dahil laging nandyan sa kay Yel, sa kanyang mga lakad, sa kanyang vlog, family niya yung nagbibidyo's, sumasama sa kanya, yun ang pinaka the best. Sa mga parents na mga ganyan na super supportive. Thank you sa inyo lahat. Yung prayers ay napaka-importante. So, yun nga, yung sinasabi nga niya na lahat tayo may pinaka-hardest. So, pag yan ang mangyari sa atin guys, sana gayahin natin si Michelle na kaya niyang i-handle yung ganun ka hard na experience na nangyari sa kanyang buhay. So, gayahin natin yung strongest ni Yel. At masasabi ko kay Yel, napaka-strong niya, napaka-calm niya, napaka-ano niya. Yung plaster yung the way siya magsalita, napaka-formal niya the way siya magsalita. So, formal pala tawag. Napaka-formal niya. So, siguro, yun. Pero, gusto ko yung style ni Yel. Yung the way siya magsalita, the way siya mag-discuss, the way niya i-handle yung problema, the way niya i-explain. Gusto ko yun. So, sana suportahan natin palagi si Yel sa kanyang mga vlog. Sa mga videos niyang uploads, isi-share po natin. At sa mga hindi pa nakasubscribe kay Yel, subscribe po natin si Yel Sison sa kanyang YouTube channel. And maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga pagpanood at pag-subscribe ng ating channel. At pasensya na po kayo at minsan lang tayo naka-upload ng reaction videos sa ating channel. And ingat po kayong lahat. Bye-bye!